Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft Word 2016. In this video, we will talk about Lesson 13, which is inserting and formatting elements into the document, Part 1. So let's get started. So today we will going to demonstrate how to insert and format a shape, a smart art, and pictures. So let's dive in. So I'm going to open my Microsoft Word 2016, and then we will going to start by inserting shapes into our document. To get started, I'm going to create a blank document, and ang tab na pupuntahan natin para makapag-insert tayo ng shape is syempre doon sa Insert tab. So dito sa Insert tab, nakapag-discuss na tayo ng ilan doon sa mga options dito, but today, we will going to discuss yung mga remaining elements, and then kasi yung mga elements na to na ini-insert natin can also be formatted. So first is yung tinatawag nating shape. So basically, kapag sinabi nating shape, familiar naman kayo sa mga to. Ito yung mga kagaya ng rectangle, circle, oval, rounded rectangle, and so on and so forth. So ito yung mga figures na makikita natin sa Microsoft Word. They are categorized into following categories, such as for example, this recently used. Ibig sabihin, ito yung mga kakagamit mo lang na shape. Yung lines, we have yung mga straight lines or yung mga lines na merong arrows, and then meron din tayong tinatawag na mga curves. Meron tayong mga rectangles, basic shapes, such as yung mga nakikita nyo dito. Meron tayong mga arrows, mga equation shapes, kagaya ng mga to, flowchart, stars and banners, and yung mga tinatawag nating callouts. So, hindi ko i-discuss lahat to, pero yung mga mangilan-ngilan, papakita ko sa inyo. Especially, umpisahan natin sa pag-insert ng mga line. So, kapag nag-insert tayo ng line, tatandaan natin, pag sinabi nating line is typically 2D, dahil meron lang siyang height at saka width, pero wala siyang depth. Okay? So, ngayon, kapag nag-drawing tayo ng line, you just have to click your mouse, and then do not release. So, hold lang natin. So, click. Sabi nga, huwag kayong bibitaw. And then, that marks the point A or first point. Pagkatapos, you just have to drag your mouse somewhere in your document. Depende kung ano yung magiging direction ng inyong line. So, kung gusto nyo ng straight line horizontally, then ganito yung gagawin natin. Kung gusto nyo naman diagonally, probably ganito yung gagawin ninyo. Or kung gusto nyo vertically, ganito siya. Ngayon, kung nag-aalala kayo kung magpapantay ba yung line na ginagawa ninyo, merong isang madaling hack, or technique para masigurado nyo magpapantay siya. So, bago mo bitawan yung mouse, nakaklik pa rin ako sa mouse, you can hold the shift key from your keyboard. When you hold the shift key, automatically mapapasin ninyo, kahit naka-misalign yung line ninyo, automatically the shift key will fix that for you. So, that assures you, na makakapag-insert ka ng horizontal na line na pantay or straight line. So, syempre, ganun din, it works the same with the vertical one. You just have to hold the shift key. Ganun lang siya kadali. Sir, pwede rin ba yun sa diagonal? I guess yes. Pero pag diagonal, kung hindi ako nagkakamali, kailangan yung perfect degree kagaya ng 45 and so on and so forth, kagaya nito. Okay? So, yung quarter degree, kung ano man ang tawag natin doon, yun lang yung sinusunod niya. Ngayon, kapag nag-insert tayo ng ibang shape, for example, meron din tayong tinatawag na rectangle, pero kahit mamaga yung mata ninyo, hindi nyo mahanap dyan yung tinatawag nating square. Wala kasi tayong square. We only have rectangle. Sir, bakit wala tayong square? For the same reason, na hindi mo kailangan kasi pwede naman nating i-convert yung rectangle into a square. So, how? You just have to hold the shift key, and then automatically Word will create a perfect square. Okay? Square has all equal sides. Okay? So, same with inserting, for example, a circle. Kasi by default, ang meron tayo dito is yung tinatawag nating oval. And alam naman natin ang oval is oblong. Okay? Hindi siya perfect circle. So, how do we fix that one? Again, the secret for that would be shift. Okay? Holding the shift key will maintain yung aspect ratio nung ini-insert nating shape. Kaya sigurado ka kung hindi yan perfect square, perfect circle yan. So, again, hindi ko na ipapakita lahat ng ibang mga options dito kasi what you see is what you get. So, kung klinik mo to, you can have a star. Kapag nakakita ka ng kulay dilaw na grips dito,
or yung handle, ibig sabihin nito, pwede mong i-adjust yung shape na meron ka. So, for example, dito, pwede ko siyang gawing mas matulis or pwede ko siyang gawing mas wide, kagaya nito. And then, basically, no, siguro naman alam niyo yung gamit nito, pero i-discuss pa rin natin. This is our resizing handles. So, we use them to resize our shapes. Ito naman yung ating rotating handle. Ginagamit natin yan, no, para ma-rotate natin yung ating shape. Ngayon, ito lang yung gusto ko sabihin, no, bago ko bitawan yung mga handles na to. Please, no, wag tayong magre-resize ng unless rectangle yung ginagawa mo talaga or oval or a line, no? Wag nyong i-resize yan gamit yung nasa taas, nasa left, nasa right, or nasa down. Kasi nagiging unproportional, no, yung ating shape. So, nagiging tabatchoy yung shape natin, no? Hindi siya nagpapantay. Ganun din kapag hinila mo yan mula ilalim, no, tumatangkad siyang payat. So, para ma-maintain yung aspect ratio hanggat maaari, please, no, use the corners. But hindi lang yung corners, kailangan naka-hold din yung shift key para ma-maintain natin yung perfect scale. Okay? So, holding the shift key while dragging the corner of the resizing handle, no, will maintain the original aspect ratio of the shape. Okay? So, we will going to insert one shape and then explain naman natin ngayon kung paano siya pwedeng i-format. Kapag nag-insert ka ng shape kagaya nitong rectangle, may isang bagay kayo mapapansin at ito yung pagdating ng tinatawag nating o pag-appear ng tinatawag nating Format tab. Format tab is considered what we call a contextual tab. So when we say contextual tabs, no, ito yung mga tabs na nag-a-appear lamang kapag there is a certain element or object or item na na-insert dun sa document natin. Kapag nag-select ka sa labas ng ating document, automatically nawawala sila. Babalik sila kapag sinelect natin yung mga bagay na yan. For example, a shape in this case. So, ano ang meron dito sa Format tab? I-explain natin yung mga options na makikita natin dito. Una, yung tinatawag nating Insert Shape. No? Yung Insert Shape na to, kung sakaling nag-click ka dito, for example, ng star, pwede ka ulit mag-insert ng shape nang hindi ka bumabalik dun sa Insert tab. Okay? So, yun lang naman yung purpose niya. Next is yung tinatawag nating Edit Shape. So, dito sa Edit Shape, no, pwede ka mag-change ng shape. For example, nakapwesto na yung shape mo, ayaw mo na mag-delete tapos mag-insert, pwede ka mag-click ng Change Shape. For example, papalitan ko siya ng rounded rectangle. If I click this, mapapansin nyo, including yung pwesto, no, kung very similar naman yung mga shapes, ay hindi magpapalit yung pwesto niya. So, this saves you time, no, dun sa pag-click, drag and drop, pag-format ulit ng shape na meron tayo. So, maliban doon, we can also edit yung tinatawag nating points. Ibabalik ko lang, or for example, gamitin natin to, yung snip, anong tawag sa kanya? That is snip single corner rectangle. So, when we edit points, we can actually click this and then we can drag it here, and then we can actually move this here, and then somewhere doon, okay? So, pwede tayong gumawa ng freeform na shape kagaya ng mga to. So, doon lang natin ine-edit yan. If very creative ka, no, marami kang pwedeng mabuo dito. Dati kasi kung alam nyo, no, kasi hindi nyo na inabutan yung mga klase ng mga shapes na yan sa Word, no, yung mga tinatawag nating clip art, or kung umabot kayo, thankfully, no, yung mga clip art actually are just a bunch of or collections of shape na inassemble together and then nakakabuo sila ng art out of yung mga shape na meron sila. So, typically, kung matyaga ka or artist ka, pwede mong gamitin tong edit points na to para makabuo ka ng something good, which are typically clip arts. Okay? Next, again, we will insert back rectangle. And then, yung draw text box, no? This is just a text box, pero I think wala pa tayo dun sa mga text box, kaya hindi ko muna to i-discuss. Next is we have yung tinatawag nating styles. So, itong mga styles na to, ito yung mga built-in. Pag sinabi nating built-in, hindi mo na kailangang mag-isip ng format kasi kailangan mo lang pumili dun sa kung anong style ang gusto mo. So, kung gusto mo outline lang and then may border siya, depende dun sa kulay. Kung gusto mong solid color, gaya nito. Or for example, gusto mo yung ganitong klase ng format, yung light one outline, colored fill, and so on. So, and then pwede rin yung medyo gradient na light, okay? And then gradient na dark. Ito yung mga options natin, no? Actually, parang parehas lang itong mga to eh. May shadow yung isa, okay? So, mapapasin nyo naman, may shadow lang isa. And then, ito pa yung ibang mga preset, no? Yung mga transparent.
and so on and so forth. So, it's up to you, no, kung gusto nyo gamitin itong mga do. But again, if nagmamadali ka, you just have to click one, and then automatically, your shape will be formatted in that way. So, for me, hindi ko to gagawin. So, we will going to format the shape by ourselves. So, how? By utilizing the shape fill. Pag sinabi nating shape fill, ito yung kulay o background color ng isang shape. So, pwede kang pumili doon sa mga colors na nandito sa theme colors or yung mga tinatawag nating standard color. Kung nandito na yung kulay na gusto mo, kung ayaw mo naman siyang lagyan ng kulay, magkaiba ang kulay white at ang no fill. Anong ibig sabihin? So, for example, nag-insert pa ako ng isa pang shape, for example, a smiley. Okay? And then, kapag sinabi nating shape, no, for example, I have this smiley, parehas silang kulay blue kaya ganyan yung itsura niyan. So, kapag nagpalit ako ng fill at ginawa ko tong puti, magiging white yung background. Pero take note, iba ang white at iba yung no fill. Kasi kapag sinabi nating white, as in kulay puti yan. Okay? Ang sinasabi natin sa no fill is wala talaga siyang background color. Magiging outline lang siya. Yun yung difference nila. Okay? Madalas kasi dito nagkakamali yung iba eh. Nagtataka sila bakit nung na-print merong lapses, no? Bakit may kulay puti doon, no? Because they did not change the fill. Kung hindi nyo kailangan ng fill, you just have to change that into no fill. Hindi yung white color. That's different. Next is, meron din tayong tinatawag na more fill colors. Sa more fill colors, you can choose from this color palettes, no? Napakadami niya, kung di ako nagkakamali, nasa 16 million combinations of colors yung pwede mong gawin dito. So, for example, pumili ka ng red, hindi natatapos dyan, no, yung pagpili mo ng kulay. For example, red, you can adjust the darkness and the lightness of the color that you have chosen. So, kaya sabi ko sa inyo, sobrang dami, no, pwede nyo mapagpilian dito. Or, kung medyo hindi ka sanay sa pagpili ng kulay dito, you can go to standard and marami-rami naman yung mga kulay na makikita mo dito. If I were you, no, kung alam mong ipiprint mo yung document mo, which is typically a Word document is intended to be printed, hindi ko pag-aaksaya ng panon yung pagpili ng kulay dito kasi hindi naman lahat ng kulay ng nandito ay abot ng ating printer. Okay, remember, our monitor displays RGB colors while a printer supports CMYK. So, meron sila magkaibang tone pagdating sa mga kulay. So, hindi ito ganun ka big deal para sa akin, no? So, again, kung medyo hirap ka dito, you can choose a color from here na mas marami naman compared to sa nasa labas. Then, you just have to click OK kapag may nagustuhan ka na. For example, gusto ko yung something na green, moss green, for example. If I click OK, then I have a moss green rectangle. Okay? Maliban doon, no? We can actually change the feel of a shape into a picture. So, you just have to click picture. Maghahanap yan ng pictures online, pero we can set it to work offline para mas mabilis. We can actually browse from image dun sa Bing, or we can select a file na nandito locally sa ating computer. So, kailangan lang natin maghanap ng file. For example, sige na nga yung ayoko, ito na lang. So, pag click ko yung okay, we have this one. Next is yung tinatawag nating gradient. Gradient is a combination of two or more colors. No? It's a blending of two or more colors. Meron tayong mga variations. No? Meron tayong dark yung upper left and then light yung lower right and so on and so forth. So, pipili ka ng variations na gusto mo dito. Kung may trip ka na, for example, ito. So, okay ito para sa akin. Or kung ayaw mo, no, you can also go to more gradients and then under this more gradients, meron kang makikitang format shape na navigation bar dito sa right side. So, paano to ginagamit? Madali lang. Yung mga preset designs, no, or gradients, ito yung mga kulay, pero nandun lang yung mga kulay and then nandun yung mga positions sa mga gradients. So, pipili ka lang. Halimbawa, green. You can set this to be like this. Or, pwede rin nating palitan yung type ng gradient. Pwede natin palitan radial, kagaya niyan. And then, rectangular and yung path. So, depende kung anong trip mo. Pero madalas ako, linear lang naman ako dyan. And then, we can also change the direction, kagaya kanina, yung left to right. So, ito siya. Or, pwede ring right to left, and so on and so forth. We also have the angle of the direction. Pag sinabi natin 180 degrees, that's flat. Ibig sabihin, from left to right, or dark to light, straight lang siya. Pero once na ginalaw mo to, for example, ginalaw natin yung angle, pakita natin, mapapasin nyo, nag-iiba yung color. Okay? Actually, para mas makita ninyo, why not change this to black?
para makita nyo ng mas maayos yung sinasabi ko sa inyong angle. So, depende kung saan tatama yung kulay ng gradient. Okay? O yung angle ng kulay. Pwede yan. Pwede nating i-modify yan. Next is, balik lang natin to ng 180. Okay? Napansin ninyo, meron tayong tinatawag na mga gradient stops. Yung mga gradient stops na to, ito yung combination o mix ng mga bawat kulay. Para mapalitan natin yan, kailangan mo lang gawin is i-select yung isang kulay and then pipili ka na ng kulay na gusto mo dito. For example, let's change this to something na dark gray, kagaya niyan. And then, select ka lang na isa pang kulay and then for example, pipili na tayo ng something light, kagaya nito. And then in here, papalitan lang natin yan na ganito, something lighter, and then in here, pwede ko itong palitan ng white, for example. So, I have created this gradient. Ngayon, paano kung halimbawa gusto mo pa magdagdag ng isa pang kulay? So, you can actually click anywhere dito. Okay? Yun ang shortcut, pero pwede mo rin naman click tong add gradient stops. Pero, doesn't make sense, no? Pwede kang mag-click sa ang part ng gusto mong ilagay and then magkakaroon ka ng bagong gradient stops at pwede kang maglagay ulit ng isa pang kulay na combination doon. Paano mo siya pwedeng tanggalin? Pwede mong i-select and then pwede mong i-click tong remove gradient stop or I believe you can simply drag it pababa. So kapag dinrag mo pababa yung tab stops, automatically bababa siya. And then you can also, kagaya nito, since tatlo na lang sila, pwede mong ayusin yung ratio ng kulay. So, napansin ninyo, dinala ko yung mid-color doon sa bandang right side para mas maganda yung balance niya kaysa kasi kung nandito siya, parang pilit na pilit yung pagkaka-gradient niya doon sa white kasi konti yung transitions niya dito. So, you can tweak that part pagdating dyan. Okay? And, yeah, I believe nandun na lahat. Yung ibang mga parts na to, hindi na ganong ka-importante yan. So, that is how we apply gradient color doon sa ating fill. Okay? Tandaan nyo, no, nandun na lahat ng discussion ko sa ibang parts ng lesson natin. Hindi ko na yan papasadahan kasi pare-pares lang yan, applicable sa lahat. Okay? So, next, we have yung tinatawag nating texture. Kung ayaw mo naman gumamit ng color, you can also select texture as the background for your shape. For example, ganito, no, gusto mo maging parang banig yung inyong shape, no? You can do that. We can make it like a tile. Kagaya niyan, no? And then we can make it a tuyo, no? Just like this one. Sa mga textures, no? Wala naman sigurong, ako, no? Typically, I'll be blunt, no? hindi ako magdi-design ng document o ng shape na gagamit ng texture. Never ever, no? Hindi papasok sa isip kong gagamit ako ni isa sa mga texture na nandito. Kahit ito pang banig, no? Hindi ko gagamitin yan. So, madalas na if I'll be giving a color for my shape, then color lang talaga. Madalas nga solid, no? Bihira pa akong gumamit ng gradient. So, ano ko lang naman yun. That's my personal preference. Pero sinabi ko lang na ganun yun. So, pwede nating i-format yung ating shape gamit yung mga options na to. Okay? Next, paano naman yung outline? Pag sinabi nating outline, ito yung border color. So, border ng shape. Kasi napasin niyo, magmula kanina, kulay blue siya, ano? So, dito natin pinapalitan yung outline. So, pag sinabi natin outline, kagaya na sinabi ko na yung border, pwede natin gawing black yan, pwede natin palitan yung kulay, or pag ginawa mo yung puti, tulad na sinabi ko, magkaiba ang puti sa no outline. Ang no outline, wala talaga siyang border at ang puti ay puti lang. Kapag tinapat mo yung puti dun sa background na dark yung kulay, lilitaw yung border color. So, you have to be careful dun sa pagpili whether no outline yan or color white. And then, kagaya kanina, pwede kang pumili ng more colors or outline colors, which is hindi ko napapakita yan. And then, we have the weight. By default, 1 point. So, napakanipis niyan. Pwede natin pakapalin yung lines, kagaya nito. Or pwede pang more lines kung gusto ninyo. And then, under dito sa more line, you can use solid line or gradient line. O, pag gradient line, kamukha lang nung kanina, gagawin lang natin yung option na to. Pero hindi ko na yun i-demo kasi naituro ko na yung kanina. So, sa solid line, pwede natin palitan yung kulay, and then yung width. Dito, 1 to sawa ka, no? Kahit sobrang kapal pa nung ilalagay mong border, wala ka na magiging limit dito. Magsawa ka. And then, maliban dito, we can also change the type, compound type. Meron din tayong double line, kagaya nito. And, yeah, may marami yung options mo para dyan. Meron din tayong tinatawag na dash type kung solid or dotted, kagaya nito. Or kung gusto mo na dash yung gagamitin mo. Actually, may mga gamit naman talaga to, no?
Pero hindi lang ganong pleasing sa mata kasi sobrang laki ng width na ginamit ko. Okay, so I believe okay na tayo dun sa outline. So i-close ko na to. And then, lastly, yung tinatawag nating shape effects. So dito sa shape effects, pwede tayong maglagay ng preset, kagaya nito. Yung mga options na pwede natin pagpilian. Kaagad, no, gawa na kasi yung mga yan. Gagamitin na lang natin. So, kaya na yung bahalang pumili doon sa kung anong gusto ninyo. And then gusto mong mag-add ng shadow dun sa inyong shape, you can put shadows either dun sa labas, kagaya ng mga nandito, or pwede ka rin maglagay ng shadow dun sa loob ng ating shape. So, hindi lang ganong kita kasi sobrang laki nung outline natin. Tanggalin natin yung outline. Again, dun sa shadow. Pwede tayo maglagay ng shadow sa loob, kagaya niyan. Kaya napansin niyo. Or pwedeng perspective, yung light, no, depende kung saan nakafocus yung light, dun yung magiging pwesto ng ating shadow. So, kung nakukulangan kayo dito, you can always go to shadow options and then you can play with these options na nandito. So, we have the preset. Kagaya nito, pipili ka ng isang preset na gusto mo. Typically, kung ako yan, sigurado doon ako gagawa na shadow. Then, you can change the transparency. Mas mababa yung transparency, mas malinaw yung shadow. Pagka mas mataas ang transparency, mas mababa ang shadow. So, typically, 60% is a good figure. Size, depende kung gaano kalaki yung gusto mong shadow. Pero by default, that would be 100%. Okay? And then, actually, I can increase this first, mga 104 or 105. Yung blur naman is yung pagsabog ng shadow do sa likod. Okay? You can adjust that blur. And then the angle, no, depende do sa kung ano yung magiging posisyon ng shadow. Pero hindi nyo ganong magiging ramdam yan. Distance is kung gaano siya kalayo doon sa ating main object. Okay, so ito yung angle. Diyan kitang-kita na dahil nilayo ko na yung shadow mula dun sa pwesto niya. Ngayon, ito yung mga options natin para dun sa shadow. Kayo na yung bahalang magkalkal, no, o maghanap dun sa mga iba pang option, pero pinakita ko lang kung paano siya pwedeng gamitin. How about the glow? So, tanggalin ko na yung shadow para makita natin kung paano naman yung glow. Glow, ito yung parang neon, no, or kulay dun sa outer part ng ating shape. So, for example, yellow. It complements the shape. Meron tayo dito sa glow, kagaya kanina na glow options. So, sa glow options, kagaya lang kanina, no, you just have to check for the preset na gusto mo, palitan yung kulay, yung size, and then transparency. That's it. You can modify the size. Pwede mo pa siyang mas gawing bright. And then yung transparency, pwede mo pa siyang idikdik talaga yung liwanag, no, or pwede mong bawasan para mas lighter siya doon sa mata. Depende doon sa option na gusto mo. Okay? Per preference naman kasi talaga yan. Tanggalin na natin yung glow. So, next is yung tinatawag nating soft edges. Yung soft edges, parang iba-blur niya yung mga corners ng ating shape. And then, literal, no? Literal na parang binablur niya para magmukha siyang ganito. So, kapag ka-rectangle, hindi mo ganong ramdam yan. Pero kung ang shape mo, for example, is a star, kagaya ng dinrawing natin kanina, it's like this one. And then, nag-apply tayo, for example, ng soft edges. Dito, ramdam na ramdam mo yung magiging effect niya. Ayan, napasin ba ninyo? Nagbe-blur yung mga corners ng ating shape. So, kung gusto niyo ng ganyang effect, then you can go to the soft edges. So, hindi ko na i-explore yung mga soft edges options, no? You can play with them. Okay? Kasi mauubos yung oras natin kung lahat ng mga yan is papakita ko yung advanced option. You can play with them. Wala namang mangyaring masama kapag nagkamali ka. You can always press undo or you can always delete the shape and then insert another one when you mess up the shape. And then we also have yung tinatawag nating bevel. Bevel, ito yung magkakaroon siya ng 3D effect, yung tipong uumbok yung ating shape. So magkakaroon siya ng dimension or depth. So pwede kang pumili doon sa mga options na nandito. Pero typically, no, it's not my preference, no, to use bevels sa lahat ng mga ginagawa ko. So, I just have to remove the bevel. And lastly, yung tinatawag natin 3D rotation. Actually, bevel and 3D rotation are better, no, na magkasama. Kasi halos di mo makikita yung effect niyan pag 2D. Pero kung naka-bevel ka, and then pag ginamit mo yung 3D rotation, napapasin niyo may depth, no, kahit ipalipit natin yung 3D form ng ating shape, makikita mo na meron siyang depth na available. So, for example, pipili lang ako ng isa. Kunwari ito. So, as you can see, ito yung ating shape. Okay? Na ayos na natin yung 3D rotation niya.
Or for example, pwede to. So, ganito yung itsura na magiging shape natin. Kapag ka tinanggal mo kasi yung bevel niyan, medyo boring siya ng konti. Okay? So, lahat na yon when it comes to the shape styles. Okay? Next, when you insert shapes, kagaya dito meron akong square or rectangle, and then mag-insert ulit ako ng circle, just like this one, and then mag-insert ulit ako ng isa pa, let's say triangle. Okay, and I'm going to change the color of each one para hindi tayo ma-confuse. Yung isa orange, yung isa ganito, and then yung isa will be yellow. Okay, so next is meron tayong arranged group dito sa format tab at pag-usapan muna natin yung mga nandito, yung bring forward, send backward, and so on and so forth. So yung rotate, yeah, we can also talk about this. Pero unahin natin bring forward and send backward. So kapag sinabi natin bring forward and send backward, ganito yung logic niyan. Kung sino yung shape na una mong nilagay, syempre yun yung papailalim dun sa next shape. In this case, since huli kong dinrawing yung triangle, siya yung nasa taas. Pero what if gusto mo siyang dalhin dun sa pinakailalim? Ang pinakamadaling technique dyan is to send the shape backward. So, pag sinabi natin send backward, dalawa yan. Yung send backward at send to back. Pag sinabi natin send to back, kahit ilang patong pa yung o stuck pa yung mga shape natin, pag sinabi mong send to back, pupunta yun sa pinakailalim. Ang send backward is one shape at a time. So kapag sinend backward ko yan, pupunta yan sa ilalim ng circle. Okay? Isa pang send backward, pupunta na sa pinakailalim. Ang bring forward, ganun din. No? Meron tayong bring forward and bring to front. Ang bring to front, dadali niya doon sa pinakauna. Kahit doesn't matter, kahit 10 pa o 100 yung shape na patong-patong, pupunta sa pinakataas. While the bring forward is one shape at a time. So, bring forward, pupunta sa taas. So, again, send to back, pupunta sa pinakadulo. Ito naman yung patunay dyan, no? And then we have, for example, this one, gusto ko siyang dalhin sa pinakataas, and then I can simply click bring to front. Okay? Next is yung tinatawag nating selection pane. The selection pane, as you can see, no, pag click natin yan, pwede niyang ipakita kung ano yung mga shape na nakaselect. Kasi nang minsan, kapag naduling ka, hindi mo alam kung anong shape yung sinelect mo. Pero dito, pinapakita niya kung anong shape yung sinelect mo para dito. So, pwede ka mag-select dito kung hindi mo siya abot kasi may mga instances, no, na nangyari na sa akin dati to. May shape do sa pinakalikod, kagaya ng mga yan, at hindi ko sila abot. Kaysa sa tanggalin ko to, or i-delete ko siya, or i-cut ko siya, I can simply click on that shape from the selection pane, lilitaw yung moving handles niya at pwede ko na siyang tanggalin kahit nakatakip pa yan dun sa isang shape. Also, maliban doon, no, I can set the shape to be invisible or visible kung sakaling nagta-trial and error ako without deleting them. Okay? This is an option. We can hide them all or we can show them all. So, napakalaki ng actually gamit ng tinatawag nating selection pane pagdating sa bagay na to. Okay? Pag gusto mo nating i-disable, i-click lang natin ulit yan or we can simply close the pane. Okay? And next is yung tinatawag nating size. So, dito na tayo sa size. O, yung rotate muna, no? Yung rotate, you can rotate this to 90 degrees, no? Kagaya nito. Bring forward. Ayan. You can rotate this, for example, 90 degrees, no? You can do that or rotate left 90 degrees, flip vertical or flip horizontal. So, may mga options tayo sa rotating pero again, hindi nyo kailangan maghirap sa rotating. You can always use the rotating handle, no, para ma-rotate nyo yung isang shape. Pwede nyo gamitin yung shift, no, para guided yung pag-rotate ninyo. Hindi ka papalpak kapag naka-hold yung shift. For example, tulad yan, gumawa tayo ng parang diamond kaso hindi magmumukhang diamond yan kasi hindi naman yan square. Pero you can always do rotate gamit ito. How about yung resize? Sa resize kasi, no, pwede naman talaga natin gamitin yung mga resizing handles. Pero, ano yung purpose ng mga to? Ang purpose ng sizes dito is para makapaglagay ka ng exact measurement. Halimbawa, gusto mo na 2x2 yung magiging sukat ng shape mo, then you can only do that perfectly by changing the size over here. Hindi mo kayang tansyahin yan mag-isa. Actually, kaya mo, no? Pero, katakot-takot na hirap, no? Para ma-perfect mo yan. I mean, babawasan mo to ng pakonti-konti hanggang sa makita mong, uy,
2 na lang to, tas dadagdagan mo to ng konti, no, para makuha mo yun. So, that is suicide mission, no? You don't want that to happen. So, you can actually change the sizes directly from here. This is the height and this will be the width. You can type or you can click the up and down arrow to increase or decrease the size of the shape. And then, we have also the advanced layout size. Pag click natin yan, meron tayong tinatawag dito na lock aspect ratio. Pag sinabi nating lock aspect ratio, napansin niyo hindi siya naka-check. Pero kapag naka-check yan, no, magkakaroon tayo ng tinatawag na changes. Parang ganito. Kapag hindi kasi yan naka-check, gusto ko lang ipakita muna, pwede kong i-adjust yung size na 4 at hindi sasama yung width. May iwan yung width sa pag-increase ng ating size. Okay? Ngayon, pag sinabi naman nating nakaset yung aspect ratio, undo lang muna natin para bumalik siya sa DOS. Ayan. Ngayon, pagka chinek natin yung aspect ratio at click ko yung OK, actually, pwede na magpalit dito, no? Pares lang yan. Kung ano yung nakikita nyo dito, ito rin yun. Kunwari yung height, gagawin kong 4. If I click OK, then mapapasin ninyo, sumabay yung width. Kung binalik ko to ng 2, yung width, babalik din yung height ng 2. Kasi yung aspect ratio nakalock. Ibig sabihin, kung may ginawa kang changes do sa height, sasabay yung width. Pag may ginawa kang size changes do sa width, sasabay yung height. Ngayon, kung ayaw mong ganon, you can uncheck the lock aspect ratio. Okay? So, hopefully, maliwanag yung part na yon. Next, maglalagay ako ng default text, kagaya nito, lorem. And then, sabihin natin na 5 yung gusto kong gawin. And then, boom. Ngayon, ang gusto kong mangyari is mag-insert ako ng shape dun sa unahan ng lorem. So, mag-insert ako, for example, dyan ng puso. Okay? So, dito tayo mag-insert ng puso sa part na to. Mapapasin ninyo, nakapatong yung text dun sa taas ng ating text. Ngayon, dun pumapasok yung tinatawag nating text wrapping. Dahil yung text wrapping natin is naka-place dun sa taas ng text. Pag gusto natin na yung shape ay pumunta doon sa ilalim ng text, syempre pipiliin lang natin yung behind text. Huwag nyong gagamitin yung send to back or send backward. Hindi yan gagana. Kahit magpatikal-kal ka dyan, no, hindi yan pupunta sa ilalim ng text. Ginagamit natin tong mga send backward and send to back, bring forward, bring to front kapag ka shapes to shapes or elements to elements but not to the text. So kung text yung kausap natin, doon tayo pupunta sa text wrapping. So, meron tayong behind text sa ilalim ng text, yung top and bottom either sa top or do sa bottom ng document kasi mas malapit siya sa top kaya ganun. Kung napalapit lang siya dito, then typically pupunta siya do sa bottom part ng document na yon. And then, we also have yung tinatawag nating true. Okay, kagaya nito, pag sinabi nating true, ipupush niya yung mga text dun sa left side niya. And then, meron din tayong tinatawag na tight. Ang true at ang tight, halos magkaparehas lang yung itsura niyan. Ang square will be square. So, kahit anong shape mo, pag ginawa mong square yan, magiging pantay-pantay yung pwesto niya kagaya nito. So, pwede ka na mag-layout ng ganyan. Or, pwede rin yung tinatawag na inline. Pag sinabi nating inline, kagaya niyan, magpapantay lang yung shape dun sa text. Ito yung default behavior ng isang image. Okay? Ngayon, since meron tayong inline, no, meron din tayong position dapat. So, pag sinabi nating position, pwede nating i-adjust yung magiging pwesto ng ating shape depende do sa part ng document natin. So, kung puno yung document natin ng text, pwede nating i-wrap yung ating, by the way, this will be square, no? Naka-indicate naman with square wrapping. So, pwede nating dalhin dito, or doon. So, para mas mabilis lang. Pero, walang pinagkaiba yan dun sa ginawa mong square, yung iyong shape, and then pinwesto mo. Pero, preset lang yung mga pwesto na pupuntahan niya pag ginamit mo yung position. So, typically, no, hindi ko to gano'ng ginagamit. Ang madalas na ginagamit ko talaga, it's either gagamit ako ng tight at i-layout ko siya na parang ganito para sumusunod siya dun sa shape, no? Or, typically, pwede ko rin gamitin yung square. Madalas. Kapag pala inline with text ka, by the way, hindi mo to basta-basta mabubuhat. Okay? Hindi mo siya basta-basta mamumove kahit saan. Pasinin nyo? So, kahit sa picture, ganyan ang technique, no? Pag gusto mo siyang i-move around dun sa document mo, change your text wrapping sa kahit alin na nandito maliban sa inline, kagaya ng
in front of text, for example, para mas madali. And then, saka mo na ibalik yung text wrapping depende doon sa kung ano yung kailangan mo. Naintindihan? So, hopefully, that's a yes. So, we will going to proceed to the next one. Next is yung tinatawag nating smart art. So, pag sinabi nating smart art, no, literal, they are smart. Napakalaki ng gamit ng smart art para sa akin, no, lalo na kapag may pinaparush silang trabaho sa office at kailangan ko makapag-create, for example, ng mga flowchart o ng mga flow diagrams. Pwede rin yung mga organizational chart, no. Hindi ko ginagawa ng mano-mano yan, no, that's buwis buhay. Or, for example, yung mga Venn diagram, no, kung familiar kayo sa mga yun. Doon gamit na gamit yung tinatawag nating smart art. We will going to show what is smart art. So, pag linig natin yung smart art, may makikita tayong list of smart arts na category na pwede natin gamitin. Pag all, syempre, sa bugya, no, halo-halo sila dito. So, I suggest, no, pipili ka, depende sa category na gusto mo. For example, list. If gusto mo mag-list ng mga specific items, no, you have plenty of choices kagaya ng mga nandito. So, pipili ka ng design na sa tingin mo, babagay sa ginagawa nyo. For example, ito. And then, you can click OK. And then, mapapasin nyo, lilitaw to. You can change the text, for example, hello. And then, for example, world. And then, Renmark. And then, what if gusto mo magdagdag ng panibago? You just press enter. Press enter. And then, mapapasin nyo, nung pinress ko yung enter, ang galing. Automatically, nag-resize siya, nag-adjust siya. At inayos niya yung pagkaka-format niya nang hindi ako nag-a-adjust mag-isa. Then, I can type sample. So, this is how a smart art looks like. So, kung kailangan mo ng ganitong itsura, wala tayong problema. So, mapapasin ninyo, no, shapes itong mga to. So, pwede rin natin palitan yung kulay ng mga yan. So, pwede tayo magpalit ng kulay o layout ng mga yan, no. So, hindi siya boring kagaya nung inisip ng iba. And, yung mga format maliban doon sa change color, no, pwede natin palitan yung style. Ayan, depende doon sa trip ninyo. Pero, typically, I prefer 2D. And then, ano po ba sa color? Wala na akong maisip. And also, what if, hindi pala ganito yung kailangan ko, gusto ko pala iba. So, kung iba yung kailangan mo, hindi masasayang yung effort mo kasi kapag pinalitan mo yung smart art na gusto mo, automatically, magbabago din yung itsura niya. So, wala kang kailangang alalahanin dun sa kung ano yung magiging outcome ng iyong smart art. Automatically, magbabago yung design base dun sa layout na pinili mo. Okay? So, ngayon, pagkita lang natin yung mga mangilan-ngilan. For example, yung mga pinaka-importante, yung process, no, kung may ginagawa kang step 1, step 2, step 3, ito yun, no? Ito yung mga choices na pwede nyong pagpilian. Cycle naman is, kunwari, gumagawa ka ng food chain, no, o yung stages. Para din siyang process, pero ang pinagkaiba, ang process kasi is start to finish. Ang cycle is babalik sa start. So, ito yung mga options na pwede nyong pagpilian. What you see is what you get, no? Ganito yung magiging exact layout niya. Kung balak nyo gumawa ng organizational chart, then hierarchy is a best option. Kahit sa mga estudyante, no? Pag pinagawan kayo ng organizational chart o yung mga officers ninyo, no? Pwede nyo gamitin to. Merong mga smart art na nagsusupport ng pictures, so pwede nyo ilagay yung mga picture nila dito. Kagaya nyan. So, i-click mo lang yan. And then, from a file, for example, i-click ko to, ang napaka-poging presenter ninyo, and then I can type Renmark, Salalila, no? Enter, President. Ayan. So, you can do that, no? You can also adjust the size of the shape, no? Para hindi ka mahirapan. Walang problema pagdating sa ganyan. Okay? So, what else? Ano pa ba? So, dinilit ko lang yung ating smart art. Last, no? Gusto ko lang ipakita. Baka makalimutan ninyo yung part na to. Kunwari, cycle. Maglalagay ako ng isang basic. Tandaan ninyo, no? Hindi, kaya siya tinawag na smart art kasi smart talaga yan. Kung nawawala yung smart art pane niya dito sa right side, no? Pwede nyong ibalik yan sa pamamagitan ng text pane by clicking this one. So, again, you can type here or here. Mas maganda dito. So, halimbawa, word 1, copy, and then I can paste word 2 here, then word 3 dito, then word 4 dito, and then word 5 dito. Kung gusto ko magdagdag, napakadali. I can just press enter, and then pwede na akong mag-add ng bago. Kung ayaw nyo naman, you can actually add shape, no? Doon, mano-mano, and then you can type the next word. Pwede rin tayong mag-remove ng shape. Pagka dinelete natin yan,
automatically mawawala din yan doon sa list. Yung demote at promote, pwede natin gawin yan. Ibig sabihin yung isang item pumasok sa loob. Pero sa cycle kasi yan. Yung demotion, no, mas makikita nyo yung gamit nito kapag ang ginawa ninyo ay hierarchy. Okay? For example, ito. We have, for example, president. And then under the president, we have the VP. And then, for example, we have the secretary. Mga classroom officers lang yung ginagawa ko. And then, for example lang, no, we have treasurer. Then we have auditor. No, yung typical na ano eh. So, again, paano ka mag-add ng bagong shape? Pwede mong i-click to, add new shape. Or, okay, you can click the text pane over here. So, saan ba under yung susunod natin? Kunwari, ang PRO. Ang PRO, okay lang naman yan. Under naman lahat yan ng president. So, we can use that one. No? Mapapansin nyo, pantay-pantay lang sila. And then, for example, we have Muse and Escort. No? Muse and Escort. So, saan under ang Muse and Escort? For example lang, under siya ng secretary. So, actually, you can move this upward, kagaya nito, okay? And then, you can demote them. Pag sinabing demote, ibig sabihin, pupunta siya doon sa ilalim ng isa. So, for example, ang auditor, okay, pwede ko naman siyang i-promote. Pag sinabi natin promote, pwede siyang maging kasing level ng president. Which is, that's just an example. Pwede ko na siyang ibalik o ibumalik ka sa ilalim, demote. Okay? Ganun ka smart ang smart art. You just have to play with these options na nandito. Basta maintindihan nyo lang yung gamit nila. Up and down is to move your items dun sa list, and then promote and demote kung sino yung under o sino yung nasa taas ng isa. Ganun lang naman yan palagi. Okay? So, next, our last topic, we will now going to discuss pictures. So, next topic is how do we insert pictures? So, when we save pictures, no, ito yung mga photos na gusto nating insert papasok sa document. It's very simple. You just have to go to insert and then click pictures, and then you are given a choice, no, para mag-browse or pumili ng picture na gusto mo. For example, pupunta ako sa pictures and then click ko tong picture na to. So, this photo is my favorite sitcom, no, na siguro 5 times ko nang napanood ng buo, no. It's The Big Bang Theory. Anyways, enough na for the promotion, no, pero gusto ko lang ipakita yung mga options na meron tayo sa isang picture. Kagaya ng isang shape, ang isang picture ay meron din sarili niyang contextual tab, kagaya nitong format. And then, pag-uusapan lang natin yung mga ilang options na nandito, pero yung iba, i-skip na natin. Yung remove background na may ako ipapakita sa inyo. So, umpisahan muna natin yung corrections. Sa correction, pwede nating i-sharpen. Ito yung sharpen, no? Mas parang crisp yung kulay niya. And then, we can actually blur yung mga images natin. So, depende din sa pangailangan ninyo, meron to. Meron din tayo tinatawag na brightness and contrast. Depende kung gusto nating increase yung brightness and contrast. So, pipili lang tayo doon sa mga presets na nandito. Pero kung hindi nyo makita yung gusto ninyo, you can actually go to picture correction options, and pwedeng kayo na yung mag-adjust. So, sharpness, no, you can adjust this by your own, depende do sa tingin ninyong tama. And then yung balance ng brightness and contrast, you have the freedom, no, to adjust the brightness and then the contrast of the image. Don't worry whenever you done wrong, no, you can just click reset and babalik yan dun sa default. So, nothing to lose. You can always experiment dun sa mga options na makikita ninyo dito. Maliban dyan, we can adjust the color, no? The saturation, for example. The saturation of 0 is mawawala yung kulay niya. So, in a sense, magiging grayscale siya. And then, pwede rin natin isagad yung saturation niya, pero medyo masakit sa mata kasi sobrang tingkad na magiging kulay niya. And then, maliban sa mga yan, no? You can also change the tone. Babalik lang natin doon sa 100, no? Masakit sa mata. And then, the color tone, for example, yung temperature, no? Kung toro tinataas mo yan, mas lalo siyang umiinit. Parang ang dating nito, it was taken, no, under the sunlight, direct sunlight. So, that's not good, no? We can also use, for example, a cooler color. So, maglalagay lang siya ng overlay na kulay blue to project na medyo maliwanag sa mata yung picture. And also, we can go to recolor. Recolor is something, balik lang natin sa
default. And then, sa recolor, meron tayong mga options kagaya ng no recolor, grayscale, meron tayong sepia, isang lumang image, washout, and then black and white, pwede natin gawin yan dito. So, we have green color, the blue one, the gold, no? And so on and so forth. So, kayo na yung bahalang pumili doon sa mga options na nandito. Okay? Next is yung tinatawag nating artistic effects. Pwede natin itong gawing marker. Okay? Kagaya niyan. Pwede rin yung pencil grayscale. Kaso wala na akong ma-distinguish doon sa drawing. Marami naman yung mga options na yan. No? Kaya na yung bahalang pumili doon sa mga makikita ninyong options dito. For example, gusto ko tong watercolor sponge. After mo magawa yan, you can actually add effects, no, dun sa ating ginagawa. Which is, ito yung mga artistic effects. Pwede nating dagdagan yung transparency. Kagaya nito. Kantor, binabawasan mo yan. Sabi ko nga sa'yo, mas lalo siya nag-take effect. So, pag dinagdagan mo, parang wala nangyari. So, you can play with the effect na nandito. Ayan. Or pwede ko itong isagad. Bagal naman ng slider. 0. Or, you can adjust the brush size. Depende doon sa kailangan mo. Or, pwede natin bawasan para mas maging ganito yung itsura niya. Mas para maging abstract siya. So, you just have to play with the options na available. Okay? Ngayon, kung sa tingin nyo, you mess up, no? Nagkanda loko-loko na yung buhay ninyo, nagulo na ang ginawa ninyo, ang pangit-pangit ng pagkaka-output, again, you can always click the reset picture at babalik yan sa umpisa. Meron din tayo tinatawag na reset picture and size. Yung reset picture and size, gagawin ng Word, ibabalik niya yung actual size ng mismong picture. Kagaya nito, lumagpas na siya sa margin kasi ito naman talaga yung actual size ng mismong photo. Okay? So, undo. And then, meron din tayo tinatawag na change picture. Ang change picture naman is kung nakapwesto na yung iyong image at ayaw mo na siyang galawin at gusto mo lang magpalit ng image, you can always click this one and then click insert at pupunta siya doon sa pwesto ng image na meron tayo. Okay? Next is yung compressed pictures. Yung compressed pictures, ginagawa lang natin to para kung gusto mo mapagaan ng konti yung file size ng iyong Word. Pero typically, hindi to suggested, no? Hindi ko to ginamit ever since kasi wala naman nagiging bearing sa akin yung size ng document ko. Pero kung kailangan ninyo, for example, you can always minimize. For example, depende sa target output. Gusto mo siyang isend sa email or gusto mo siyang dalhin sa web. Or for example, email na lang. Pag click mo yung okay, i-compress yung image pero mapapansin niyo nagkaroon ng konting deterioration do sa kanyang quality. So, again, no, I do not suggest doing that. Pero, pinapababa nito yung quality ng ating photo. So, inando ko lang siya para bumalik siya sa dati. Next is yung tinatawag nating mga presets o picture styles kagaya doon sa shape, no? Sabi ko nga sa inyo, hindi ko siya mabuhat, no? The reason kaya hindi ko siya mabuhat dahil yung text wrap niya by default naka-inline. So, para mabuhat ko yan, kailangan ko siyang gawin either square or kahit ano sa mga to maliban dun sa inline. Kailangan ko siyang dalhin dito kasi hindi nyo makikita yung mga options. So, ito yung mga options na meron tayo sa preset. Kung nagmamadali ka at wala kang time mag-format, then pwede kang pumili doon sa mga presets na makikita natin dito. Okay? So, maliban dyan, yung picture border, ito lang kagaya nung doon sa shape. So, hindi ko na ipapakita yan. Yung effects, ito rin yung mga ginawa natin doon sa shape. So, again, hindi ko napapakita yung mga part na nandyan. Lahat ng to ay na-discuss naman natin during the shape discussion. Ang hindi ko na lang siguro na i-discuss dito is yung crop. So, para saan ang crop? Magkaiba ang resize, tandaan nyo, magkaiba ang resize dun sa crop. Para mas makita nyo ang konsepto ng crop, palitan natin yung picture. Ibalik natin dun sa Big Bang Theory. Okay? So, for example, you just have to reset picture and size. Ayan. Ngayon, for example, gusto kong i-cut yung ibang part na hindi ko kailangan. Gusto ko lang makuha yung picture ni Penny at ni Leonard. Yun yung konsepto ng crop. Ang resize kasi is nililiit mo yung actual size ng photo while the crop is to cut the unwanted part. So, pag click mo yung crop, pwede mo ngayon gamitin itong mga resizing handles at pwede mong tanggalin dun sa mismong scene yung mga parts sa picture mo na hindi mo gusto, kagaya nito. So, mapapansin nyo na wala yung ibang part. Ngayon, huwag kayong mag-alala, no? Reversible ang crop ng Word. Pag sinabi ko reversible, pag click mo ulit yung crop, mapapansin mo, nandun pa rin naman yung original image. Nagtago lang. Kung gusto mo yung ibalik, no? You can always resize the handles
para bumalik siya doon sa dati. Okay? And then, kagaya nito. Or, kung sa tingin mo sablay ka, again, you can reset the picture. Okay? Ang ginamit ko yung reset picture and size na para sumabay siya. Ngayon, maliban doon sa crop, pwede mo siyang i-crop by a shape. So, for example, pinili ko yung heart. Mapapasin ninyo na yung picture, sumunod siya dun sa kung anong shape na meron tayo. Okay? This is kinda cute, no? Kapag gumagawa tayo ng ganito. You can crop a particular image, no? Based dun sa shape na meron ka. Okay? Ngayon, meron akong dalawang topic na gustong ipakita na naiwan at yun yung remove background. For example, I have something on my documents and that image is yung emblem ni Batman. Okay? Alam kong bad trip tayo sa mga bats ngayon pero do not hate Batman. Okay? So, depende sa artista, no? Ngayon, for example, kapag nagpalit ako ng page color na para lang malinaw sa inyo, gagawin ko tong something na ganito, mapapasin niyo yung image ko may background. Ibig sabihin, hindi siya PNG. JPEG to. Paano natin tatanggalin yan? Typically, no, ako, hindi ko ito madalas ginagamit kasi hindi siya ganun ka-reliable. Pero kung talagang nakuha ko naman siya dito, okay na. Pero pag hindi ko kaya, dadaling ko yan sa Photoshop. Pero, kung nandito ka na rin sa Word at gusto mo tanggalin yung background ng isang image, no, honestly, we have two options. Yung una, ito yung tinatawag nating remove background. Pag click natin yan, ganito ang mangyayari sa image. Lilitaw tong bagong tab. Meron tayong mark areas to keep, mark areas to remove, and then keep changes. Yun lang naman ang mga importanteng part yan. Lahat ng kulay violet dun sa ating image, lahat yan mabubura. Okay? Pwede yung ipakita. Keep changes. Nawala, di ba? So, undo. Remove background. Ngayon, gamit itong mark areas to keep, no, magkakaroon ka ng pencil at pwede ka mag-drawing dun sa part. Kailangan mo lang patamaan yan ng line. Tulad nun, pwede kong i-click pa yun doon para yung mga parts na yan ay i-preserve ng Word. So, automatically, intelligently, no, yung Word yung gagawa ng way para hanapin niya o i-mask niya lahat ng mga areas na gusto mong matira. Ngayon, kapag click mo yung keep changes, automatically mapapasin mo na wala yung background color ng ating image. So, that's one way. Okay? Ayan, stig, no? And the second way, no, ito hindi gaanong kapulido yung trabaho nito, but it gets the job done. Undo, yes, redo. Yan. Ang isa pang way is yung pupunta ka dito sa color at may makikita kang option dito na set transparent color. Pero gumagana lang tong set transparent color na to kung lahat ng kinlik mo iisa yung kulay, kagaya dito puti. Yung remove background kasi, pwede ka magmano-mano dyan eh. Pakita ko muna to. Pag click mo yan, mawawala yung background. Mas mabilis. Walang pagod, sir. Oo. Pero, ang difference nga, tulad ng sinabi ko, for example, ito. Okay? Gusto kong tanggalin yung background color na kulay blue. You can click remove background. Ayan. So, napansin niyo intelligently na Word decided na tatanggalin niyo yung part na yun. Pero gusto ko sana isama yung isasama natin yung landscape dun sa picture. So, i-resize ko lang to ng konti, kagaya niyan. Pasin niyo intelligently, kinuha niya. Pero may mga naiwang kulay blue dito. So, anong gagawin natin? I-mark natin yung mga areas na yan to be removed. So, as you can see, nag-drawing lang ako dito. Okay, ng mga kulay. Para ma-mark natin na yung mga area na yun kailangan mawala. Yan. So, hindi siya ganun ka-accurate tulad na sinabi ko sa inyo. Kaya sabi ko, sa Word ko to sa Photoshop ko to madalas ginagawa. Pero, again, if wala ka na rin naman choice, no, then, gamitin mo na. Huwag ka nang masailan, no? Kasi, wala ka na nga choice eh. Mag-i-inartic pa ba? So, ayan. Kapag sa tingin mong okay na yan, pag click mo yung keep changes, then, papasin ninyo na wala yung background. Pwede ko lang ibalik nga yung page layout o yung color ko sa no color. Pero mapapasin nyo, natanggal naman nga talaga niya yung background ng isang image. At yung bagay na to ay hindi kayang gawin ng insert natin siya ulit. Hindi siya kayang gawin nito sa transparent color. Kasi hindi na pare-parehas yung kulay na meron sila.
Okay? So hopefully, no, nagkaroon kayo ng mga idea kung paano gamitin o paano tayo properly makapag-insert ng shapes, ng pictures, at ng mga smart art, at kung paano sila i-format, no, through the contextual tab na format na lumilitaw every now and then na ina-add natin sila. So marami na tayo na-discuss, so let's call it a day. And that's the end of lesson 13. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.